Mga unta! Natatakam na ba kayo? Ang makakasama natin ngayon ay walang iba kundi ang award-winning host, comedian na si Drew Arellano! Hello! Oh! Exciting to, exciting. Good! Magandang gabi po sa inyo lahat. Isang masarap na gabi sa inyo. Masarap na gabi. Mas masarap na gabi dahil syempre ipagluluto tayo ni Chef Boy at ipagluluto tayo ng masasarap na mga pagkain na healthy. Wow! Oo, di ba? Palakpakan nga natin yan. Syempre mga kasama natin ngayong audience ay mula sa Datamex, Cartimar, Pasay. Wow! Chef Boy, nabubulol na ako dahil takam na ako eh. Wow! Drew, nagluluto ka ba? Anong putahin na niluluto mo? Usually, gusto ko rin ng Asian. Asian culinary. Gamit-gamit ng sesame oil, yung mga stir-fry, mga ganyan. Wow! So, confident ka magluto ngayon? Well, confident ako matuto dahil ikaw magluluto. Okay! Alright! Let's go! Simulan na natin! Yes! Ito pala. Muna tayo. Isang masarap na gabi sa inyong lahat. Dito sa Idol Sa Kusina, wala kayong gagawin kung di... Ang lulutuin natin ngayon ay para sa health conscious, katulad ni Drew. Yeah. Hindi totoo na basta healthy, hindi masarap. Tama. Ang unang gagawin natin ay ang baked salmon with green salad. Simulan na natin, Drew. Simulan natin, Chef. Okay. Ito po yung salmon. You love salmon, Drew? I love someone to love. So, kailangan himas-himasin mo para kapag may narinig kang o naramdaman na tinik, ibig sabihin may tinik yung kukunin mo. So, wala. Okay, wala. Malinis na. Malinis. Okay. Ayos. So, hatiin natin sa dalawa. Dalawa lang. Okay? Okay. Yung iba ay nilalagyan ng lemon juice. Okay. Ang salmon. Para matagal hilatsa. Kaya para mawala yung fishy smell, yung langsa, di ba? Okay. Salt and pepper. Hop. Yeah. Yun. Hop. Okay. Yeah. Then black pepper. Yeah. Okay. Alright. Lagyan na dyan. Okay. Okay, Drew. Lagyan natin ng mustard, no? Lagyan natin yung flour. Okay. Side lang. One side lang, ha? Oo. Nakita mo yung binabaga ko doon? 1, 2, 3. Ngayon, frying pan. Lagyan natin ng olive oil. You love olive oil? I love olive oil. Yeah. 1 kilo. 1 kilo. Konti lang. Okay. Okay. Habang iniinit natin yung gagawa din ng lemon juice. Uy. Rubbing na naman yan, Yeah. Chef, ah. Tapos, i-squeeze natin. Lemon squeezer. No? Okay. Lemon squeezer. Lemon squeezer. Walang ganyan sa estate, Drew. Pwede ba ako magpa-picture sa'yo ngayon? Wow! Galing na galing. Okay. Picture lang. 1, 2, 3, smile. Galing. Galing. Ay, ito. Galing. Walang ganyan sa estate. You wanna try? I wanna try. Yes. Hold it. Hold it very well, ha? Okay. Squeeze the lemon. Turn to the right. Thoroughly. Wala ba kayong mga kamay? Hooray! Galing. Di ba? Galing. Yung kando orange, yung pomelo na maliit, ha? They call it grapefruit. Liliit. So kung wala kayo squeezer, kutsilyo lang, katalo na. Galing. Yes. Alam mo kung saan ko natutunan to? Saan, Chef? Sa Egypt. Sa Egypt, ha? Yes, sa Egypt. When I was in Alexandria. Yes, I was in Alexandria. Duman kami doon sa tinatabi nilang Suez Canal.
Kasi we travel to Sardinia, going to Palma de Mallorca, to London, to France. France to London. Jet setter ka talaga siya. Yeah, we travel with His Majesty. Now, mainit na? Yes, mainit na. No? Ilagay na natin. Ang una natin ilagay ay yung balat. Balat. Dalawa. Pag nilagay na natin yan para matanggal yung langsa, lagyan natin ng brandy. Yun. Ba? Para Ayos matanggal yan. yung langsa. Ba? Ayos yan. Ayos yan. Oh! Yeah! Oh! Wow! Wow! Idol! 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 Thank you. So, after the brandy, Chef, una muna, bakit brandy? Bakit brandy sa salmon? pampalis ng langsa. Pampalis na lang Definitely sa maalis yung langsa. Okay. Yan, tsaka na itagilid natin. Ayan, medyo binabalansa na natin ang pagluto. Yeah. Pag ganyan ang tagilid siya, ilagay na yun ngayon natin sa salamander. Pwedeng takpan, lutuin mo dyan, okay lang. Okay. Salamander. Ito yung salamander, ang apoy na sa ibabaw. Ayun. Yung apoy sa ibabaw. Kung wala naman kayo, pwede naman takpan lang o grilled hanggang maluto. If you don't have again, you can place it in the oven. Right? Gano'ng kabilis yan, Chef? This is about only 5 to 6 minutes. 5 to 6 minutes. Yes, 3 minutes on the other side, 3 minutes other side, niluto na yan. Habang inantay natin nasa oven, ay sa salamander, gagawa tayo ng sauce. So we have the bell pepper, brunwa. At of course, yung green bell pepper. Chef, anong diferensya sa lasa? Green bell, pati red bell. Pareho lang po. Okay. Opo, kasi pareho sila bell pepper. Okay. Tama nga naman. The difference is the color. Kulay lang talaga. Yeah. Parang ganun. Ba't gwapo ka ako hindi? Parang ganun. Ha? Kakainis? Hindi lang ang makeup mo. Ay, nako. Okay. Then the tomato is a brown tomato without seeds. Without seeds. Yes. So, ganyan. Oh, sorry. Bakit walang seeds? Chef. Kasi po, Bakit? lalo pag mga medyo health conscious, ayaw nila ng buto. Oh. Kasi daw, arthritis. Oh. Matagal kasing matunaw ang buto ng kamatis. Aha. Ayop. Then the Suave. onion. Tumama ba sa ulo mo? Hindi. Kaya. Then the onion. Of course, again, the brown one. Show off! Yeah? Hindi ka ba natatakot, Chef, na kanyari pag hindi ka tumitingin, baka Ang tawag niyan ay suicide. Idol! Di ba? Idol! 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 Kasi po, pag hindi ka nag-suicide sa buhay mo, walang mangyayari sa'yo. Okay. Now, andyan na, di ba? Titingnan natin. Baliktarin natin yung ating isda. Baliktarin natin dito. Wow! Di pa luto yan, ha? Hindi pa. Beautiful. Beautiful. Wow. Brownish color, no? Brownish color. Wow. Then I have to close it back about 3 minutes more in the salamander. At kapag naluto ito, dapat ay i-serve kagad. 3 minutes more. Okay. Okay. Habang inantay natin yan, Drew, of course, gagawa din ng sauce, a little bit of butter. So, andyan na, Drew. Oo. Then, of course, the black olive, almost done. Yeah. I feel that the salmon is already done. It's very nice now. See that one? Wow. It's already black in here. It's already cooked. I love this one. It's brown. Okay, Drew. Yes, Lalagyan chef. natin from the salamander, lagyan natin ng white wine. White wine. Yeah. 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 Para lalo siya maging glossy, shiny yung ating
salmon. So, naglagay ka ng brandy kanina, chef. Tapos ngayon, white wine naman. Yes. Nalagyan natin ng kunting salad for the garnish. Kahit anong litos na gusto nyo. Hinihiwa ko ng kamatis. Pinasok na naman ni chef. It's a very nice color. Very nice. Golden brown. Very nice color. So yung sauce makikita po ninyo, hindi siya oily masyado kasi nagme-melt na yung butter. I have to cut a little bit of slice of lemon. Slice of lemon. Yes. Lastly is the parsley. Naku, no-look na naman. Come on! Yes, sabay! Ding, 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 ding! Here it is! Baked salmon with green salad. Natatakam na ba kayo?